Good morning guys. So ayan guys, fishing na naman tayo ngayon. So kakayari lang umulan. Ayan. Hahabulin natin ulan. Hahabulin namin ulan. Ayan si Papa BB Mix Vlog, nagda-drive. Yun oh. So punta na naman kami sa Arayat Dam. Kung tawagin ay Gundalong Dam. Ayan. So nandito kami ngayon sa Angeles City. Taga nandiyan. Ha? Nandiyan na. Kailan. Ako nakakalimutan kita. So may mga bago kaming taga ngayon guys. Malalaki. Number 10. So stay put muna kayo guys. Solid, napakaraming pagkain. Mauubos mo yan. Bakbakan na daw mamaya guys. Ayan no. Sa Mamaya, nagbiyere. paraming pagkain. Baka hindi na kami makapamingwit. So ayun guys, kain muna kami para mamaya malakas. Ayan. Update natin guys sa Arayat Dam. So ayun guys, malaki pa rin yung tubig. Ayun, may nang salpis dito. Diyan ka namimingwit ng tilapia. Saan kaya tayo maganda dyan? Si Kuya Ga dito na nagano eh, nagbiwas eh. Dito nakita ko sa live nila. Wala akong nakita. Ayun guys, apo guys. Ayun. Ayan, binigyan natin yung sticker si Kuya. Sama ka na sa vlog ko. Sana mapanood nyo. Shoutout po Kuya. Shoutout sa mama ko. Yun. Love you. Yun no. Ayan, nakahuli na sila ng biya. So doon kami pupwisto guys. Ayan, nagsasalvage din sila. So tignan natin yung huli nila guys. Marami na. Ayan, sama na kayo sa vlog ko. Huwag mo akong isagin dyan ha, baka magaling ang asawa ko. Hindi niya lang nandito ako. Ayan. Yun oh. Huli. Tilapia. Piya. Laki oh. Yan, good morning daw. Panood na nyo na ito mamaya. Malaki yung agos. Tubig ngayon. So doon kami sa kabila guys. Try namin doon mang salvage. So stay put muna kayo guys. So ayan guys ang tubig guys. Mapa na talaga dito sa semento. Ayan oh. Ayan. Sobrang lalim talaga. Tingnan namin kung makakahuli kami guys. Ayan. So nandito tayo sa kabila.
Ayan si Papa BB Mix Vlog, nag-ano na. Sa salvage na. Try namin dito. Kung makakadali kami. Yun o, laki o. Pusak. Ayan guys, nakahula niya si Papa Bebe. Ayan o. Pwede na yan. Ayan guys, kanduli o. Bah. Baon na baon talaga.
uli na boss. Yan, kaduli, dalawa. Salve? Oo. Ganda ng taga mo ah. Si Kuya, lalambat, walang huli. Yan, shout out. Shout out kayo. Sama ka na sa vlog ko. Yan, binigyan natin yung sticker si Kuya. Panoorin mo na lang Kuya. Panoorin mo na lang. Thank you. Yan, wala pa tayong nadadalig guys. Super okay ng tubig. Yung pinagmingwita namin nung isang linggo. Diyan no. Lumubog. Nagkahulihan kami guys. Hype. Hila. Kalaki. Hulihan kami guys. Okay. Sana all, feel na feel. Feel na feel magsasalvage. Mamaya bulag tasaygaan to. Papa Baby Mix Vlog. Sobrang init, wala nga akong jacket eh. Woo! Mainit na naman ngayon. Mamaya uulan, patay. Ay guys, lumipat na naman kami. Mukhang di maganda dun. Hello. Taga namin oh. Lalaki.
nga. Ano pa pa, bebe? Kaya pa? Ayan guys, walang huli. Ayan. Ano?